Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, tayo drogyan, tagibasa, iti dati surat, ti pagkasalitaan ni Danny Napoluan, naungot, sinot datangan ng uot. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, naggidan kami nga nagriing iti asawak iti day tangag sapa Manong Nemi. Pagriingak no ka, iti mapan mga sikaso, kadagiti masetas, iti panaghardin, ti sangot ti balay. Irinto ti asawak Manong Nemi, pagringan namat ti mapan mangisagana, iti pamigat. Irinto kasta nga oras Manong Nemi, madama pala o maturog pala ang dagiti tuwang anak mi, nga da Dennis ken ni Myra. Idirugyak Manong Nemi, nga wasingan ti motorsiklok, nga dahito ti service ko nga mapan mga opisina Manong Nemi, may saklahan nga gagangay kababaan nga mga opisina iti gobyerno iti lugar mi. Iti mga ko Manong Nemi nga rugyan manen ti asawak Manong Nemi ti agong ti panangriing na kanikidwa nga anak mi Manong Nemi narwaman nga kunana abumugka ho. Hoy! Anak ko yon! Di ka maglagriingan! Dennis! Myra! Pati karoba Manong Nemi makiktot. Maunay kayo medtag kasto kalata kang ganayonan. So, dapat kumagan nasapa kayo nga agriing tumulong kayo kumamat trabaho tinulog ti balay. Nakawara-wara dito yun Siyak aminan. Siyak tagluto. Siyak tagidasar. Siyak tupay na tagkukon. Siyak tupay na tagginaw. Siyak amin. Upay kumaman na sa poon na kan. Agriing kayon! Adu ket adu manen Manong Nemi dagiti maibagana. Tilad da Manong Nemi di patauden na nga basamak no kasta nga ongtan na dagiti anak mi. Siyempre, masasailak tumanin Nagkwem, Lloyd anak ko anak ko nga nagkwem. Napi kumat mamisan lang awag kakagriing dagiti anak mo, nakaturturoog da. Napi kumamat no, at may tulog da. Masapat na kumang agriing, di kat adukumat may tulong da. Mapuypuyatan na kita anak mo. Ano mapuypuyatan? Nag-review da, agaramid dat assignment, agaramid da project. Mapuypuyatan da. So, adulamin, kang kanunong kiding. Sa atin kan. Punay ka matan. Hawal na pulos ti bigat, aldaw, no rabi. Nga saan ka nga sumanao, ungat ka lang nga ungat. Kinamat na langam ti sareng. Gapat ti panagong ungat mo. Nga, tilanga mo. Ay, dulamin. Ay, nakaring kayon. Anat pa ba na aramidan nyo ang artitan, ha? Hangagun-uni di kita nagkumanong. Nagsarunod nga na panitiban nyo, nagdramos, nagmulumo. Kat narumamdan Manong Nemi. Nagdigusdan. Kalpasan nga makadigusda, mabandan iti kwartuda, isuod dan ti uniforme da, mapantagbasa.
Saon tulat tamat nga sao manunemi ti asawak ako nana. Noon nasapa kay kumangamin nga nakari, nakatulong kay kuman, nakadalos kay kuman itaglawlaw ti palay, naurnos ko man dito sa alas, nasaplidan nyo kuman, nakadalos kayon, kamayat nga glutluto ak, awalat amuyo may tulong. Oray kami ten. Kakanay lakas toy, dirak lakas yan. Di nyo kaya timongtan, nga magmaramit kami ti paungongtan nyo. Naruang matan di kita anak kumanong name. Kat lalo matlatamat nga agungat ti asawak no kasta nga saan nga agun-uni di kita ubing. Agbat pa dadan manong name nga dati high school di kita agkabsat. Kalinton na makaidasaren manong name ti asawak abag ison tumat na makarubwat di kita agkabsat. Siyak tumit manong name nakadigos tumit manen. Nakadigos sak maten ket ag nakarubwatak manin kaagigadan kami nga mangan. Oo naman ang tiramid jo. Kaya po di nyo kaya tumulong. Kaya po na yan. Di nyo kaya timongtan. Makanaramid kami tipongkongtak kada kayo. Kaya ko malatag tumulong nga ginasar. Tanong tumalpas kayo mangan. May huwarsa na bugguyo. Makatotbras kayo. Ano sumaro na ramidan nyo? Hanapya ko mamit masawang mo pa itaginaw. Siyak tumarin, siyak amin, siyak amin, siyak amin, siyak amin. Hindi mabaling nga sumardeng kan, Lloyda, mangmangan tayo. O, bagay ka na sa mangan. Ana, ano ko ram, Dennis? Awanang, ano nawan, katmangmangin ko? Isang tayo yung amatin at sumao sa o, mangmangan tayo, makapugpugso kayo pa eh. Mapugpugson nyo pa itilabay, kinatasi dahin. Huwag natakasta ka man gamit. Kakaiso lang sumumpat ka. Nagreklamo ka pa eh. Sumardang kan, Lloyda, di ka mabanog. Mangan kan, kumamit kan. Sul salamon tangiwat mo tiin na po, itapno saan kan nga sumanao. Ngim orin na nakapulpul, manunimit ingiwat na itin na po. Sa unto pa lang asawa po nila nga asawa kin ni nanaya. Nakamaymat ko rin, biyagyo ah. Kampo na, agree kayo. Mawag sa mapangkayag digo, sa grubat, mangang kayo. May uwarsi bugoy, pumanaw kayo. Wala pulos. Huya po, di kayo maasi kayo niya. Kaya, adaganas mo nga mangan, kamayatan nga mangmangang, kisao ka nga so, haloy da. Nung kumakamin, ang mudak na tulungan, saan ako mga suno ako, oy, da kayo, Dennis, Myra, mananang, naurnos yung milat kwarto yo? Nagkupin ka himit lang? Kinupan nyo yung oras yo? Hala, saan nala? Saan nala? Makita yo, makita yo. Opo, na isagtuan yung tisumrek ka na gini kwarto yo, ngagkupin, mangurnos, mangdalos, ole ko man di kwarto yo, ba't di madalos adyo, Diyos ko, niya kayo na yaping ito rayo amin nga, siyak amin, siyak amin, siyak amin, siyak amin. Kaya po sumardeng kan, mangangkan. Kat siyempre, Manong, no kitanton di kita anak ko ti oras. Akit ni, dandanin datay, umay mang sundo kadakwada nga, inarkilami nga tricycle nga, umay mangala kadakwada nga, mangitulod kadakwada, di eskwela, sa dando, umay alaen, aya, mapan na alain iti ti malem sana itulod yu ti balay. E dito tasyak tikit kita tumaten ti oras manong nemi no manong minutos nga tarayet manipod balay nga na di munisipyo. Babae ti motorsiklo. Ket no kasta nga makainom makatutbrasen dagiti ubing umasadagdan to ti inada. Nang, ma, ana, the allowance me. Dahil at paglaingan nyo. Kahit mo saan kayo ikan the allowance nyo. Tao mo tinubraan nyo. No, didat kami ikan, di saan? Di saan kami nagbasbasan? Kita mo, di pa nagsusungbat natin na unang anak mo? Ha, Daniel? Uwan ang saan mat ngamin nga nasya, di pa nakisaritam kadakwa, Lloyda. Sa sunod saan ka masuron? Dito ako matilaglag ipenda. Tumulong ta ko ma. Tapno anta pambarak ka na siya at ipanangtid ko kadakwa dati allowance na iti atungal daw.
Alaytad mo nga mine, kit maladaw dan, datan ti tricycle, ang mga ala, mangsukon kadakwadan. Datoy! Datan mo nga! Ti malikod latan manon na imiligit anak ko. Di kami agpakada. Yung kamin aso, yung kamin pusa, di ba ko na? Kakasano ngamin, bakit? Awamat na siya, na pa nakisaritam kadakwada. Intuno ko, nag-rebel din kita anak mo. Intuno ko, sa adan ng sumangsangpit. Sa adan ng sumangsangpit. Among doon tayo gundaway nga, maumadati kina sa sumanaom. Pati siya. Ay, apo kasi lagtal na, panunod ko na, dakton pisina. Awan ton bang mangag ko nga, panagsao-saong, panagong-ungat mo. Ngayon na sumangpit at tumanin dito, malam, itirabi, at dakan tumanin nga sumanao. Jesus, apo, di ka mabanog. Di dagban nga minamuha kasyan, kaasyan da ka, ipatpatig da ka. Ang man niya, pintasam ati makisarita. Tapno, agtungpal dagit anak mo keng ka. Wala tamo ko. Inaramid ko maten, pinadas ko maten. Wala, padasam inta. Tunokwan, sumanoo kan tumanin. Hamo pa among timing. Uri ang assignment dagit anak mo, sao ka nga sao, handa may concentrate. Iso nga dawag nga, aglimang da, umadayo da. Tapno may concentrate at agribyo. Basta, adda da rito ay, adda. Ay, apo. Inakon. Inakon ko namlatan. Kana nga, tikahit mo. Nalipatan mo ito. Tiana. Dati-dati man, kabisituan na. Hindi Hindi saan ka palang mannao. Hindi saan ka palang naungat. Kas kalakang ka nang agregla. Kas kalakang ka nang aginaw. Sus. Sa kabayan itong ungtam. Kasano nga dyak ka ungtam? Kit mantimot aramid mo. Dahil nakon. Gananad ka. Muwain. Sa payam ito sumangpit. Muwain. Saan ka agchichiks? Muwain. Saan tulangan agrulimek na natalnat lapayag ko manong nemi. No tintulayangan ungor ti motor ko, ti mangmangig ko. Ken ungor da kiti masabat ko nga lugan. Ken madagto nito pisina, manong nemi, naulimak ton, at napasnekan da kiti kaskanyak nga mangaramid, ti obligasyon da nga aramidan, iti dahita nga bigat, iti dahita nga aldaw. At nung hasta nga break time, pare Dani, pare, imot naman yung tabagi. Tagmerienda na. Soft drinks, kape, danom latan. Abay, ni arak ka di mo karkargaan ta tiyan mo. Rugro kita klat siyang ko nung minumak ti arak, at minumak ti soft drinks. Danom ti kasapulan na. Laam. Ay, adumat ka ng kote bigat. Saan ako nagmerienda? Kumusta mo ti pamilya, pare? Okay, met. Akong problema? Tila problema ka di asawak na sumanao, na ungit. Kanibakat mo nga eh. Kumusta, met? Siyak ti bang ungit kang kwa na? Tidyak kayo ba't kang kwa na agad kwa? No saan mo nga pagunyan? Saan nga gununi? Ore aguni, kasla isulat makang nagbatit. Ana, pigsaaman. Baliktad nga rin. Baliktad, Ni, bakit ko? Ure mangmangan kami. Kargat na kidia, numangan kami. Taam mo nang mangmangag di kita anak ko. Ore si papapal tinapoy. Sao. Ako na yung matin. May stress nga rin ang asta. Una. At asin naman nga agungat kat ma-stress. Pangalam kat nga rin tapungtot mo no saan kang umuna nga. At kapungtot mo, at kaungat mo, ma-stress ka na siguro. Diba? Nagrigat igungat. Makabanog, maka-stress. Nga makangarot kayat na. Kadada nga rin tinakirawaman na.
Are, aming nga pasamak ditoy, at dapuon ken kapuna. Ano't puon ken kapuna? Baka mat ngamin no, nakurang ti panakaisuro na kita anak yo. Baka mat ngamin no, diyo amo nga danggaya na tulungan, di ba kayo mo? Mas kanya, adada nga, siyak iti agtrabaho no kasta nga adak di balay. Adamat division of labor, kari kita anak mi. Ni kastoy, ditoy, ni kastoy, jay. Kasta matitida mo. Ngayon di, tsaka mo. Samot nga dati akasta ni bakat ko. Pagbakatan nansa ko na kumangin, di kambat unay na tayo nga, gabat dapat dati high school di kita anak mi, di ba? Kapigsaan tayo pa ilain. Nag-senior citizen tayo nga tanak, so, ang samot. Kamalman namanen manong nemi. Imun una nga nakaawid di kita anak ko. Ngamiti siyak. Ket gapo manong nemi, tanagsangpatan siguro di kita ubing itinagsukat, kalpasan na kat sinangudan di kita asamad da. Libro ti basbasahin. Nadanon ko manin manong nemi nga sumanao ti asawak. Ong tan namanen di kita anak ko. O may dakman tulungan ko na, gamandat aramiden nyo. Ay, sus, apo aya. Ha, pangrabi man no? Panagluluto man Muyo ka din kawan ti sarday ko. Paman nga pumano kay tibigat, nga mapanagbasa ka na mapanagtrabaho. Ano to, brak? Ay, inawak to. Nakiti, nanganan tayo. Nakiti, inaramat ka nung nga nagluto. Dalusak ti kusina, dalusak ti salas, pinanawan nyo ti kwarto, yung nga saan nyo nga dinalusan, nga inornos kinupin, nagiti, ules kenpungan nyo. Brakto ti mapanamangakas ka, nagiti linabaak. Nga dapat nagiti gundaway nga malipatak pa yung digos, gabuti ka daw nga trabaho. Nakarugurugit taglawlaw, di ko ila tumulong agkay-kay. Nagtarusak itinapan iti kusina mano. Anak ko, niyamad dato, wala ti sasangpet ko, nagabot trabaho, nabanuga ka sumangpet, kasta pala mangmangig ko, sumanao, ungat. Ya po, napiya kumamat no, napindas sa denggan, ti managong ungit mo. Napinpindas pa iti, tukar ko mga mangig, may pasabat kanyak, natipindas nga kanta. Ay, mala, baga maruamak to. Ay, susapo. Makapasoron, makapauma. May sakamat. Anong may sakamat ko lang? Kawit, agong ungat ak lang arodan, agungat kapamat, di duatan nga agungat. Ungtan ka, tan madit araramidan, siyak di madit araramidan na. Awan ka asiyaw, awat asiyaw. Amuyo ka di nga awan tinanak, trabaho, aming trabaho. Paunay ka matin, Loida. Nagbasit ti balay. Talo kami. Upat tayo amin. Ay, manulat, labaam. Ay, sapo ya. Is-isturbong pwede kita ubing nga madamat review da. Di ka agyaman na maragsakan. Tanapasnik, di kita anak tangang basa. Hanggang sila dumagta nga estudyante nga may iba sumangpad da ti balbalay da. May batandan ti bagda. Rumwardan, mapandan makiayaya, puno, cellphone, kutingan da. Kaya na ganyan dagda. May isturbuda. Sige. No diyo kahit nga sa anak ko nagunon di saan? Wait, sige. Anak ko nagunon. Awanin ti manggigikuhan niya. O, manipuli da. Awanin ti manggigikuhan niya. Awanin. Akit nagurudang ka aksarte ka karutin na, awanin. Sumre kag tumatin iti silad mi manon nemi tapno mamlas. Saan nga gunonin nga peso ni Loida. Makatitileng nga ulimat. Mabanak tumatin ti yan di nagkapsat nga madamang agreprepaso. Anak ko, abay madana yung tikwa?
Tesyo, para third grading, papa. Oray no saan kaya nga may disturbo? Madisturbo kami, ha? Permi. Imbag ta nagsardengan ni mama. Ngam deta, madamdama, ata. Agur-urnong laing ti puwersana. Uwan ma, papa. Agur-urnong na ti puwersana. Ag-charge lang. Into nung maka-charge yan, ma-full charge man ito mag-ina, dahil tantuan eh. Charge ko na tantuan eh. Kuhaman ngamin kastringay. Into makaluto ni mamang yo. In kayo tutulungan iso na nga kita, Sar. Ha? Numalpas minto na ito yun, apa? Ngayon santo pala malpas, sorry, tulungan tayo ngamin ni mamang yo. Into bigat sa pain nyo, tegring. Ha? Ura na masapang mo't nga ramidan nyo na ito sa samit nyo. Ano yung tiraramidan nyo ta? Maladlado kayo nga agreeing. Ha? Apa yung mapuypuyatan kayo? Baka matlo cellphone to babrayo. Impa sa maturog kayo. Ay. Dahil nga kapasat. Kumpis karek na kini cellphone nyo. Umadok talak na. Agsel-cellphone kayo. Impis kumamaturog kayo. At da oras ken umno pa nakausar ti cellphone. Lawag. Wala ni pati ni papa. Sumanao. Agpadpada kay laki ni mama. Po. Nagtungpal kay ngamin kadagilbili ni mamang yo. Tapnosan nga kasta nga. Nakairwaman na din papa. No, agdagton ti college. Takasanto pa ni mama. Kayat. Ti. Kaya nagtalinay dito balay. Saan nga natin pagkasalitan tayo? Ilang pasyon ito ba tayo? Napanang itayan ti asawak manong name. Nakamisuot. Hay. Uy, apa yan nakamisuot ka? Rek-rek pak nga rin tangiwat ko. Kasanong nga sa kasanong nga rekpak. Kasanong nga tsak ko kasanong nga teramidak tapno. Marekpak. Siyempre. Nakamisuot ak. Awa madilapsat mo. Ana? Awa madilapsat mo. Nga dadati pambarang matin. Ngagbabae kas ta? Amam ka di nga tinaungit. Dakang kanang agong ungit. Gapumang pangit. Gaputa pangit akon. Dati gapunan wapi nga. Mga lakamatan kasukot ko. Po. Diyak to aramitin deta. Ang mga pagarigan di tultuloy mo. Panagpangit mo. Pangit pati ugali mo. Ano? Isinanak? Mga lakat sa bali? Alastom ka di. Natulungan kan nga agluto. Dama. Dagitin to anak mo ti pagida sa rem. Amokon. Loida. Padasin man ti makisarita nga na siya. Ano ka man na siya ti bagbagam? Magkita. Kasla ka makasijay. Anya ka man nga na siya ti bagbagam? Kuno ha? Hangga, anya ka sa siya? Sumat kahit ko, hapi ko ma. Swapo, Diyos ko, ay. Di ka manigatan. Manigatan nga niya. Talaga manigatan na. Isurti bagbagak tinigat ko. Di nagpata mo tulungan. Abos naman nagrigatan ka ng roden, kastapit pa nagsaom, di na manigatan ka. Swapo, ya. Nauma ka. Nauma kang ganyak, kasta. Nauma ka yon. Di talawan na kung nauma ka yon. Dahil ita ka manin. Nagmayat ita nga na sinaraamon ta bibig mo. Ita manin sao ka manin nga sao. Hiya po na ikamatin, Lloyd, ha? Nagsardeng manin manong. Siyak tupay marigata na tupay nagungungit. Anong turagit kang kuhanan? Ipan na amin pigsana iti panagungit na. Hindi kat siyempre makmaksay di kiti nutrients ti sa bagina. Sasapo. Hindi tayo masadig di kiti agkapsat manong. No nakaluto kan mama, tulungan da kan nga agidasar. Ma, agidasar kami? Samad lang ako sumumpa. Tsaka pinakaluto, magkita yuwet. No? Mama mo,
kakaiso na nga, masadag kami, nakisarita ka ka, nasi panagsarita, basta panagsubat mo. Reklamo kayo, katalaga man. Loida, arami din dikit anak mo. Itinasya ta pa nakisarita, ngam sa balit, ngamat sungbat mo. Isak man ang taking basol? Basol ko lang ta. Basol ko manin. Ay, apo, na Diyos ko, di makapudpud, no? Sige, nagsublikan pa lang sa Jai. Tairing pas milangin diyo, Brami. Di matgayam kahit ni mamang di matulungan. Kasalo ko makakita kayo, kajak pa nakaluto. Pintasan ti mga ibaga, naglakad pa nga, alaalain ka pa lang nga rin dyan, anak ko, limpas yun dyan, parang assignment yun na, tapagon niya nga ito, no, marakaluto ako, to, may katumulong ang kita sa ruwen. Nagpintas ko mga ibaga. Nakalaglagan pa ito barokong mo. Ngayon kastamat deliver mo. Saan ako nagkununin? Saan ka ako nagkununin? Pati siya, manong naming at madagdag sa dana. Inaramid ko mat idente na lumamay ng mga bagbaga keng kuwana. Loida, hangkastat pa nang ibagam, kastoy, kung kuna kiti Itahakit, binaliwak ta barbarang agsarding ko na. Yung kaskas di madlat. Diyos ko, tala, masarsarakan. Timulong manong naming nagidasar, nakiti anak ko. Ngayon, kabayatan nga tumultulong da. Sumano, manlat at hinada. Kasto ko ba? Kasto ko magnanayon? Di na siya at itibigat. Nabibitas ko ba pa masapa kayo gring itibigat. Tang dalos kayo. Dalusan nyo kwartoyo. Kupinan nyo, giulas yo. Na mapagay kumamat nagdalos dito lawlaw. Ngayon magpanaka-exercise yo. Nga maladlado ka magkagring. Na'y kamatin mama. Tumultulo kam lang aro din sa o kapay la sa o. Di taman lang yan. Hoy, Dennis, agsubli ka. Dennis. Diyos ko, makita. Tumulong lang aro din anak mo sa o kapay lang sa o. Dulakid di. Aging ko na dala. Aging tutulong dala. Kaya po, na'y kamatin na ya, Loida. Hintun mapasublik ni Dennis kat mangang kami data. Rugyan naman Ops! Abay. Mangantay lang. Ulimet. Naguri ka ngamin. Di ba tipanlangan kat agkararag tayo? Katadang baik po nga dildilawanin, Papa. Dati-dati ba't ka ngamin nakasta? Maliplipatan yung ngamin ata. Kasano? Sumatlat ka ni Mama. Imbas ko mga kararag tayo, sumano ang tupay lang. Dito ito mga pupuutan. Agkutsara tayo, mangisakmul tayo ito, nga saan to pa yung makawag kararag. Ito maminsan ha. Ito bigat, naglagay pa nyo. Hantay ko kumamat, umuna pa lang kararag tayo. Nalawag ka rin, Loida, bahala kayo. Takasan nung amin. Kita, paadi na tao kat maliplipatan tayo pakidin hapon Diyos. Slangawin awan Diyos, iti ayan tayo, takas tubit, ti mapaspasama. Timurong dagkabsat manong naming nga naginaw, nagadalimanag. Ngam tsaka mo, tungul-tulong lang haruden manong naming di kiti anak may kasjeto pala. Sa umano. Pintasan naginaw. Hanggang sa naginaw, hanggang sa tagsabon. Yung sila ka lang mapilpilit, ha? Mayra, nung mapilpilit ka, ibatamon, tisakon. Na'y kami ti Mama. Anak mat mapilpilit ka, nagtrabaho ko lang harudan, tumultulok na, so ako pa lang sa odo, pala dilaw yo. Tumangsit ka. Anak tumangsit, Mama. Tumultulong ka lang harudan, di na pala opresyarin. Iba kayo pa lang pintas na ginaw, dilawan yung to pala ginaw. Di na kayo latagawar na ginawan. Ay, Mayra, para, sumali ka. Mayra, natangsit na kita anak mo. Makitam. Takasanumat nga min, Loida. Tumultulong na lang arod kaminan. Sao kan tumay lang asao. Agungungat kan tumay lang. Opo, unay kan. Diyos ko.
Pati siyak manong naming at mapektaran at salunat ko ti kastoy. Oh, bigat. Malam, rabi. Kasto ti mapaspasama. Nga di nga rabi, manong nami, numampay adayo, ti ayan. Dagiti naganak kanyak. Napanak sa di balay. Oh, Daniel. Abay. Manang. Datang. Talikod. Kaduanan ni ko. Kasinsin mo kan ni Bunso. No, brada. Yapandayin tulo ya datay ka. Pangted na nga inuman. Kaya, ang problema di balay ya? Iloida na nang. Apa ni Loida? Di manugang nyo. Tapay. Ay. Kasi natin baga katakay di nga. Kuhaan niya, tiksimsimuro kag kuhaan na ta. Naungat. Sumanao. Ore, mangmangan kami, nakarkaro pa yung halabidan. Ora, anyaman nga oras. Awan ti orasin na. Anya ti among nga makay ka po. Tikang kanayon na yung bagbaga, kat ubra na amin na yun. Awan ti may tultulong na gidubing. Awan ti may tultulong ko. Mapambanog ako mo ti pisina. Sakto pala makangag ka na sa o sa una. Makaungat at tumat. Kapag nga tiwag pagkandi kita nagyo, tapno tumulong da. No kakaiso na nga tumulong da, sa unto pa lang sa oo ni Loida. Padasa man nga tibabo na. Hanta ko na yun, nanang. Padasa nga tibaban. Tapno sumardeng. Ba na gansak matngarot kahit nga ramidan, nanang. Kano tayo tala solusyon na. Apay nga di mo ramidan. Yung kani kiti pitik kat saan ko yung paikin ko na. Diyan ka ramidan. Anong tulagi din ito ibabot? Kaya nga tayo mo, baka isot ururahin na no. Isarating na sumanao. Awang ka din sa balay pamuspusan nanan. Ma'am, tamo siya anak to. Mapulko ka nga tamad takang ka na yung ngagbay mesa. Nukas nga panawan yun. Sa amat laghan nga may mesa nukas nga Sabado ken Domingo han. Baka namayagbetan nga di kayo nagaliwaksay. Nagkukuyog nga napanagpaspasyar. Nagrelax. Napayagan na ta. Islawang pagkidaganas di kita anak mi nga. Magkisarita nga umasidag kang kuwana. Saan ka nga nagiti anak kumakit? Maragsakan na no kasasarita da, in-istorya da, tinada. Katsama na. Bagasamat ngamin nga aramidan na kito pintigas ta. Aramidan da met nanang. Ngem, imbes ko mga nasiyat pa nakisarita, tinada. Puro sermon. Puro parang dilaw. Puro parang gungot. Napiya kumamat no nasiyat ti panangimbanat na. Ngimamad. Kastoy ko mga sitwasyon. Saga din nga ginaganak at damagan na. O anak ko, kumusta mo ti panagbasa yo? O reno, nalaing kayo? Anyo ka di matlang mabaybayan, ti panagbasa yo? Napintas ti kasjay. Ngam ti panang i-deliver na kasto. O ana, ha? Ha? Hoy, Dennis, Myra, napas na kayo di ba nagbasbasa? Ha? Ha? Baga agara namin, nagbalbalog kita. Huwag masaysa ang kwarta nga gusto kastaran nyo. Ha? Wala man. Nasihat ka dito kasjay nga style na. Madya talaga. Nagsakag katawa kayo. 5 kayo nga kakamsat. Sikat agad iti protect. Napukutam ka din nga kasta ti style ko. Saan nga rod? Baka imahala ni Lloyd da iti inana. Da iti abalayan. Dalain kumat ka sumano ko ano da abalayan ka. Baka si imalaan. Anat solusyon. Lalalakat, padasin nyo tumad ngamin at manganga iti meeting. Matlang eskwela kada barangay kada anyaman kat pakangayan ti meeting. At ang meeting kat nga maangay ti maisa nga pamilya. Baka nalipatan yung tagkararag. Maliplipatan mo yung pakit din.
Karena natin ko natin ti English. Families praise together. Stay together. Kung ano sa? Buwan. Ti pamilya nga agsangsang kamaysada nga kararag ket sangsang kamaysada met nga ti danto pulos agsisina. Kasla kasi jay, di kayo nasaway. Padasam to, nga meetingin ida. Agmi-meeting kayo. Ibagayo no anya ti kayat ti tunggal maysa. Ibagayo no anya ti saan da akayat. Yeah. No anya ti handa kayat kininanang da, ni mamang da. Kino anya tumatihang kayat. Ni mamang da, kaya kadakwada. O rito kayo lang ang-asawa. Sige mama. Inabandarunan ti kiti, adat talikod. Baka uminom kamit Ang mga numabartek ka gagawid, kat adadamat nga darumso nga gulo iti balaya. Ay, may minumak ka talaga, manong. Minumak. Ibagak ti problemak. Katawan na kabagis ko, ano. Dito problema at asawa na, manong. Sutgabo na. Kaya kahit ag-asawa. Datat ka po na, no, among hindi mo kahit ag-asawa. Tiga po na, Bernie, kat di mo amot agarem. Ni matmanong, mamat O apay ngaging ganit takit awang pet asawang bunso. Gabot di mo amo agarem. Damat nobya ki dia, ang maapay awanitan. Inap na awang problema, kaslakan ka ita. Nagulot pamilya, di ba? Gabot na sawak may lang no tuwat problema manong. No awan na sawak may lang problema. Ano problema? Awan na sawak. Kadya ka nga ita asawam problema di asawam problema pwede kita anak mo no handa mapas nagtagbasa no natay agsikog din na oras ni Myra uno mangitaray ni Dennis ti masigog nga nobya na. Di ado nga problema no ta pamilya. May numakpay. Lagay busan tangar natin, gawid kan tumaten. Okay. Kasta kami umat. Kap tumaten maturog. Kalkalengan na. Dani. Punta. Dahil sa mga problema, kahit kata kayong anak may adasawan. Mat problema na kita kakabsat mo. Mawan ti problema, mawan ti solusyon na, barok. Iso nga sa pulam ti solusyon ti problema. Tapno di kasta, kat sumardeng, kat masolusyonan na ti problema. Niloy dama nung name itinang ilokat 3 daw, siyempre. Tinamnamaik nga umuna nga ibaga na. Nagkapuam! Ngam saan, mano? Mano ka man lang. Saan nga nagpakpakata ka niya? Matandanaga na. Diyan ka mo no sa dinot na panam. Numintyo ka slag pa uyo. At damatan pambarag ang mga rangkop kang kuwan. Sa din ako mga ordinam na mga pawana. Ngunit amok, bata sa bali nga napamong pinaswira na yun. Ano? Sa diyamon nga panimpaswira. Darat ka po na nuapay nga napayagan. Nakainom ka pa mali. Nalalaing nga numinumak. Noad na inom ko. Nalalaing ka nga. Makan. Dato sapay tigapunan, nuapay nga napungtot ka. Nuapay nga naungit ka. Diyan saan ka mapagpagustuhan? Awan ka nagdagita? Nuapay ko mga awan. May kaman. Nanay, uy, kapag sinakroy na, kakaiso na nga nabang luka, digos mo narasa yan, di ba? Sunalaing, bakit na matakas identi sexy. Kapag to sana kung nga sexy, ang oras ang ka nga sexy, basta pagluka. Gaturog na kita ng tan, tepay inong tanga taman idan.
ipahida ka niti kama, ha? Ang subliak nga mapanilrikip kanilang trida. Nabarbaring man no kasto nga mapagustuhan katsangkan to agong ungatan no bigat, kita tuman ti resulta na no pagustuhan ka ita to bigat baka naisam ka. Pinagustuhan mitirik nami ti asawak ididay di nga rabi imanong. Wamit ngamin nga peso. Nabayagin mat idin manong. Takasalo ngamin nga malagip ko. Kit mangmangig ko ti unget na sakbay nga sumrik kami iti asilad mi. Taorin agit edakam to unget data. Sumanoon to pa lang nga tiladang ibagbagan. Di kat turugak to. Ngayon tayo tangarabi iman ng naimi. Medyo pa nang pasabat na kanyak nga. Napanam, di ka mala nagpakada. May matanda na aga nagkin ko. No, kasta kumakang kanayon ti style ti asawak. Di awang ko problema. Ngayon kabigatan na manong naimi manan. Sumalaso manong naimi. Sumalaso? Ura nga tanong kasta nga masapang agriing dagiti anak ko manon nami kata may rapinda iti mangurnos iti uneg ti kwarto da mangdalos ket mapandamit agtinulong nga mangkaykay iti aglawlaw ket padasen tumet ni mayra ti agdalos nga agurnos iti salas ngem kaskas di ko na gamot kasto iti style na. Deta kuma kangkanan kuma kasta ngem sakay malagrami no kasta ngongtang kayo. Ha. Ito bigat, santo manin. Deta, kasta. Dalas mo nga na laing. Nay, dadyan ay, alam. Tilad dapat panagkay mo. Kastan tumatmanan manong nami numangang kami, sumango kami ti panganan. At apagitin na kiti gundaway manong nami iyunan na kita anak mi ti mangan. Sa makarubot danton, di kam to pala mangan iti asawa kintong dawaten dan ti allowance. Dapat hindi kiti kundaway manong name ako nada kanyak. Pang, dakito malang pag-alamit allowance. Dakito pagdawatan mi. Haan nga mabalin ata ni nanang ni mamang yun, pag idatag, iti sweldo, isot kahera. Wala nga, nakadadon to wala kami sa una manin. Sakpay nga iyawat na ti allowance mi. So na, di lang mabalin, papang sikat mangpangtidan, sikat mangtid kada kami. Saan nga mabalin? Tikam sa lawar, tagbasbasan, o kastilain. Kakaasik am lang, mag-consider, tinapastik, panagbasa mi, kalpasan na. Kastilain, di ba masama? Manong nemi Sabado, imbagak kadakwada, nga oras ti alas 10, agtitipong kam to. Awan ti adda iti silet, awan ti makikaruba, asapol nga dakam amin ti salas, dito kami nagsasarita. Ano pagsasaritaan tayo pang meetingin kayo. Sila eskwela nga nagmi-meeting, sila barangay nga nagmi-meeting, mga opisina nga nagmi-meeting. Una, dapat lang, nga anda pa nagkukomperensya tayo, anda pa nagmi-meeting tayo, tapno may dasart no anyam ti problema. Nalawag. Ano the meeting agad at agenda. Ti kang runan nga agenda. Noan niya. Noan niya ti problema. Anasken nga sulbarin tayo. Dito'y balay. Nagtungpal dama nun nimi. At being head of the family, siya ti lalaki, ama, siya ka preside. Siya ti kapitan. Siya ti preside. No, kumanti sanggon yan, kat siya ti bisya mayor. No, tiga provinsya, kat siya ti vice mayor. Siya ti preside ka. Saga na kayon. Abay na kami suot kayo. Dennis? Mapilipilit sama tayo. Isem mo, anak. Myra? Daddy? Daddy pa yun, imbas kang papa.
Dato'y ipatpatig may uning asawa kanina, Loida. Loida, abay! Na, katawa. Ano ko ba't katawa? Makakatawak. Makakatawak. Malat nga, may kataya. Ano ba pagbibitangan tayo? Ano ba ito, Brak? Ang problema tayo, umenda ka tutulungan no, anyaman to Bram. Diyan pa nakalaba. Umenda ka tutulungan. So, naroon na namin mang meeting at namin makapagsasalita ta ka na siya at ita, sagbay ka di ang rugyan diti meeting. Ano no kata ti umununa? No da kastoy? Mayra? Masapul ka dito pambansang awit. Sagbay deta. Invocation. Kararag. Sige. Isyak nga ro din pangita ulo. Ha? Tumakder tayo. Agtamad tayo. Okay? Ready kayon? O manakabalin o nga Diyos. Sikaw Diyos, di makamuti amin nga mapaspasamak dito lubong na ron akada kami asang kapamilya. Hamo ka mom no niya ti problema mi. Nagyamang kami dito yung aldaw. Dimteng yung kampa nag-meeting. Intad mo dito yung aldaw. Tapos yung kam idasar no niya ti problema. Itong kalma isa kada kami. Kat pangasim tatulungan na kami ng sulbar. Kada ito nga problema mi. Basid lang ang problema, Lord. Amok na ita. Ngayon, kaputa saan nga masolusyonan, dumakdak kala dito. Kidawak iti panang silaw mo, ti panunot, kendrik na ditunggal may sakada kami. Tunad nyaman di kiti madasar ng kang pagsasalitaan, agsasinabat kami nga makapagkikinawatan. Noan niya ti kayat titunggal may sakada kami, kapya, ayat, ragsak, talinaay, iso kumati ipay mo kada kami, Lord. Sabi ko tada ito hindi pagrukyan, iti pa nakasolusyonan ti problema mi. Babahin, iting ka pa nagtarabay ka na kami. Amin na kita mami. Babahin, tinagan mo. Tibugbog tong anak mo, ng Kristo Jesus. Amen. Okay ka dimit lang. Baka kada dyan pa nagkararag ko laing nga nanak ko ket kwa. Marugyanan nga nasilawan ng tirik na. Nasilawan ng tipanunod yun. At dayat kan kapya, kidawan tayo kanabo Diyos. Panunutin niyo uma. Baka datay lang tikas to. Wano saan? Pag ada nakarkaro pa yung datayo. Masaludsod ko man. Loida. Madamag kumadkan ka. Kayat mo ka di agtultuloy at tanga, naunget ka? Naunget ka? No, ada pangungta. Anya digiti pagungungta. Anya digiti nasken nga aramiden. Dagiti an nagtaken kastamat ng ganyak. Tapno saan na kaming ungtan. Ti malakit kidawak kada kayo ket tulungan da. Dati pa nagrekret ngamin ti bagay ket kasla sisyak laeng. Kasla sisyak laeng. Ngawon ti kaduwa. Nga kasla nakarkaro pa yung babaunan ti pangyarigan nyo kanya. Di ba? Ti sang ka pamilya kat masapol at ti tinulong. Wana, kas kumakanya. Padre di pamilya. Agtrabaho agsweldo edad ko ken ka. Makamo kamet nga mga budget. Numan anya di kita kasapulan di kita anak tati panagbasa da. Kasapulan ti aldaw. Di kiti bills. Magdad kamet kanya kanog. Masapol ko ti kwarta nga paggasolina. Oret aumat mading nga bisyo. Aumat ti paggastos sa kang sabali. Manak sa di gasolina. No ti ba nagbudget ang problema. Nga buta kalkalingan na. Adamat sa gabasit nga maideposito di bangko. Di ang problema ti kwarta. Ti problema ka talaga. Ti awan mang tulong kanya. Anang orti kayat mo? Agree nga masapa di kita anak ta. Masapol. Nga, sakbay nga mapandagbasa. Madalusan da nga mornos iti kwartuda. Madalusan da tiglawlaw ti balay. Kan padasan nabat nga biyangan nga sibugan nga pagaitan di iti masetas iti sango ti balay. Tulo numalpas dan.
tulungan tak, nga gidasar. Nga numabalin ko ma, tulungan tak to pala ginaw. Sakbay nga mapandag basa. Kas dati kayat mo, kamu na. Ta ore, anyan to ti handa malpaston, siyak to pangituloyin. Iti no awang kayon. No santo pa nga nalpas pa nagdalos ti salas, di siyak to. No ada handa na dalosan taglaro, ituloy ko. Oh, titulangin aglaba. Ti abramidek. Kas tanto mo to, tira malam, tumulong ta iti kusina. Nakalalis to. Wanang amno ag-assignment na ngay. Katawari maka-ag-assignment na to, ano? Umano ba dapat lang tulungan dak, iti pa nakaisagana ti pangrabian tayo. Amo yun ako, Dani, no agtrabaho, kat may mesa ti tao, nagtrabaho. Kas lang nadagsin unay ti trabaho na. Ure no awang ko matinaskin, ngumang tulong kin ko, no ure saan ko mga naskin nga matulungan. Ta, gagangay madlang. Angam no, agmay mesa, kas lang nakapinpiman, isulatan nga, isisuna. Kat no, tumulong, no, titinulong tayo amin. Kat di napintas. Nangigyon ako. Dennis, Myra? Dennis, anot comment mo? Kaya't comment ti kasta. Papa, kasta mo ti araramidin mi di damo. Ngim orin no araramidin mi ngamin, ti obligasyon mi nga tumulong, saon to pala kami saon ni mama. Asin ti saan nga masurun kan masimro. Kasla natay, bamalangan, di mi araramidin, kasta mo, araramidin mo lang, sa aw pala saon ni mama ko nami O nangik mo, Loida? Kasano nga, kasano, ana, kasano nga siyak dilawan mo sa, kaslas, damat ipaspastik to babride na, dahil tangamin ti pamatim, handa nga napasnik. O rin no, kas pagarikan da saan da nga napasnik, kas pagarikan nga paiso data. Saan nga unget, ipakat mo kayong kuana, kada kuada. Nasaya, di ba nakisarita ma? Kas pagarikan ko man, madlaw mong iyaling-aling mo, kasla, saan nga napasnak, kung sinsinan lang di araramida ni Dennis, anak, ipasnak mo ha, saan nga kasta anak ko? Anak dalos mga nalaing, anak, Dennis. Kung naman, saan nga, oy, Dennis, abi kasta, kasta! Sino nga roti saan nga sakit tinagam ng mga ungtan? Alam mo na kasi titiwagas mo. Kan, mabannog ka pa, ya. Kaya naman timagim, matap-depress ka, apay. Gaputa, agungat ka, iti saan nga rumbeng nga ungat. Imbas ko mga sarita, nasayat ang sarita ti pakat mo. Uno, nasayat nga panangidalan. Abay, Dennis, abay kasta. Biya, nagrigat. Kan madi. Makigtot di ubing, uno di anak. Makigtot pa'y karuba. Kat, ibagam ko ma, anak, hang kasta, kastoy anak ni. Ipas na kumahain, ha? Alanan. Kasi, no kasta, siya kang radaking basol. Hamimit ako na nga, sika amin taking basol. Ada amin basol tayo. Tasan tayo nga makapagkikinawatan. Imbes ko mga, masulpa nga dagos, dumakdakkel, mabaybayan. Ngayon, I'm sorry nga baga, Loida. Nga sika, iti pagrugyan ti amin. Sika ti mang pasgid di apoy. Nga saan nga maidep, no di kat rumub-rub-rub. Sika siyak amin ti kapuna. Tipuon, pangrugyan na. Adamat pagkurkurangan mi, tembes ko mga talagang aramiden ti amin, tapos saan kang agunget. Ngayon sa amin nga aramiden. O ana, anamat mo ko na Myra. Tilahin ngamin sa amin kaya't kini mama, papa. Diya kinaunget na. Diya kinaunget na. Diya kinalaing na nga sumao. Nga isunok at ipag-rebel dyan direct nami. Nga imbas nga tong palem mi, diya kayat na. Adada nga di tong palem, da masurong kam nga ron. Ngayon, no saan na kayo nga ungtan ni mami ni mamang
Di arami din yung tumat nga si papas nagdagitan yaman ng obligasyon yun, di ba? Kung ano, aumat ngamin, apulos ni, na siya at napay nakisarita ni mama ka na kami. Kaslakang kanayon kami nga makabasbasol. Kaslakang kanayon na kami ngungungtan. Di ka, no kang kanayon na kami ngungungtan, kasla, kang kanayon matin nga, hanggang nga makapudpud no keng kuwan. Nga awan ti pakaayawan na ka na kami. Loida, di po unti aming kadya ungit nga panangipakat mo ten niya mga diplomasya kuma nga panagkisaritam kadagitan mo. Mawatan ka dito kahit kusawan. Sweetheart? Saan mo nga ungtan? Digitian nata. Alawan, isak pakid din at mangibagang ungtam. Just in case, no de ibagam ka kanakwada kat sanda nga ramiden. Nga baybay anda. Mabaling ka di? Sige. No, obrain nyo, digiti maitad ka na kayo nga obra. Itinasyaan. Awam at tipambara nga mangungit ka na kayo. Amo ka mabutbutin kay kanya. Han? Kabutay bagayo nga naungatak. Nga mahandak nga kabuteng no ang basol yun. Dakay matlamang aramid ti basol. Padasin nyo ti saan ngagbasol. Saan nakapagkagungit. Wen mawatak ti kahit mo sa wen, Loida. Ngam uri kas pagarikan ta at da basol da. Saan nga ungit? Ti panangipakat mo. Diplomasya. Samon tulayin aramatan ti agungat, no talaga nga saan nang aramidan ti kayat mo, no natangkan ti ulo da. Sige. Ikarigata nga aramidan di amin. May stressak kami ti mapaspasamak. Gapo ngamin ti panunot mo, nga para kang kakit kukwam amin, ubram amin, sika amin. Kano kasta nga, aramidan ng anak mo, aramidan ng ibilin mo, saan mo nga, ong tanun saan kan nga saong asao, sumardeng kan, kas dyan. Manong name digit tuwangan nak ko titimak der nga nangarakop iti inada. Ma, sorry no adaman digit ipagkurkurangan mi ka. Sorry matanak ko. No nagbalingan nga nangungit. Nga mamuyo. Naungetak. Ano ko katak dita? Nga mamuyo na mapagusto anak. Nadungo ak. Managregalo ak. Sila nangig ko dahita nga dialogue na. Nakangaganyo. Hinarakop ko iti asawak man. Loida. Nanyamat digit saan mo kayat kanyak. Sorry. Emti kayat ko, awan ti ong-ungit. Kasapulan laing ti ungit. No talaga, nga kasapulan, ti panagungit. Ngam no digit anak mo, kat natudyuda, samuong danida. Tulagamad ka, te kunak nga ron. No, madi nga ramid ta, isuro kita, kat ulit-ulitan, agungit ka. Unayin to no, mapagustuhan anak mo, kas na kunak, sa nga tamatan ti kadudunguhan nga asawa, kadudunguhan nga ina, no siya ti mapagustuhan. Inrugimin manong nemi tinaitingal daw, panagluluto, niya, mapangkamot amin iti kusina. Siya kon ti mamiso. Anat maluto mama? Idasar tumaten manong nemi ni Loida ti maluto. Ibaga nang tumaten ti aramidan ti maysa. Ay, siyak nga ro din ti prepare ti rekado. Oh, amoy amat agadubo. Siyak dagiwan. Kunamot manong nemi ni Dennis. Katsika pa, no Bram? Buyahan kayo ha.
tumulong ang mat, no saan nga kaya ni Dennis Dagiwa. Oh. Katuin. Oh, kastoy. Agdadanggay tayo, sa isang kamay sa. Tapos na kastagat, tulong-tulong ako nada. Ya? Awan lagi tinasisita nga, papananti may sa kada kayo ita. Uno ubraan. Awan pa. Ngaminto numalem. At danto pa panak. Oresyak pa. Sampahan nyo tagawid. May katumanin tumulong agluto. Uwan ma. Ito bigat Domingo. Mapantay to amin sumuknal. Sa ito, mapanmangal daw ti beach. Daitan tinang rugyan manong nemi. Tinaornos. May kaikawa mat kadiya. Ay, makaikawa. Diyan niya. Dani. Ako mo na mangag kong agungatan. No? Kahit mo agungat akmanan. Kahit mo. Di mo lamon no kasunod rigat agungat. Ako matantakas ka nga kaungat ko pa eh. Narang pintas mo tantanayas. Tumultulong nga talaga di kita nagta. May pas nagbasa. Kahit ni, no iba mapan ko alaan di kiti card da at naganghato di kiti grades da. Nagbalinan nga na ulimek ti balay mi manong nemi. No adda man ringgor kat katawa manong nemi. Ti pakaringgora minoon. Awanan ti kiti binubugkaw, awanan ti kiti tumaka. Ngabuto talaga na sulbarin iti problema mi. Basit la problema mano. Ngam nadagsanday ta, nagtultulo nga saan nga masolusyonan kan saan nga masulbat. Kaya talaw na iti pagkaminyaman namin kinapo Diyos. Iti panang tulong na kada kami, basit man na problema, kan nasulbarin na anayasan, natalin na ay iti kasasaan mi. Dahito nga rod, manong nimi ti simple lang ang pagkasalita, kan mamok nga doon iti makarelate, kanamok nga dapat may bati ng adal liliwakan pagsanmingan tibiyag karagiti padak nga nagbuya. Thank you, iti ilaing mo nga nang urnos kalpasangan nag-insenda, insen ken ka, iti detalyana. Thank you, ilaing mo nga nang ibasa kat sabi kumata, dapat may batik nga adal, liliwakan pagsanmingan tibiyag. Sakbay nga pagkadak man nung kablawak man ni heavy cloud. Yan. Nga adalita Hawaii. Hanga na ungit na ito eh. Yan. Nadungo. Tuwing nga nagyaman nga pagaya mo, Daniel. Uno, Dani.